165, right? Ngayong araw na ito mga bisdak, yung sinasabi ko last time, sasakay tayo ng ferry boat. Bumili ako ng lunch muna kasi 20 minutes pa bago darating yung ferry boat na sasakyan natin papunta sa Darling Harbor. Meron tayong ice cream, burger, chips, nuggets. So kainin ko muna ito mga kabisdak. Actually itong ice cream lang, tapos yung iba doon ko na siya kakainin sa waiting area. Ang tawag nun sa Pinas, super cut. Parang yung super cut yung design ba? Ito, di ba? Para siyang super cut. Yan, yung puti na yan. Alright, so yung papunta sa Darling Harbor is ano to mga bisdak, no, nasa Wharf 5, number 5. Ito no, Wharf 5. At ito pala sa harapan, ito yung ano, yung station, train station, circular quay station yan dyan. Station, pero tayo dito tayo mga bisdak. Dito tayo sasakay sa Wharf 5. Tapos yung bayad mga bisdak, meron yung bayad yun, no? Pero yung bayad sa ferry boat, pareho lang sa bayad kung paano magbayad sa train, which is yung card mo. Pero yung Opal card, yung train card, or yung ATM card, pwede siya, ATM card. So tingnan natin mga bisdak. Right. How much is this one? Darling Harbor. $6.12. Alright. Okay, you know, $6.12 na mga bisdak. Adok so, Darling Harbor na ba to? Alright. Tingnan natin kung saan yung sa Darling Harbor. Parramatta. Actually mga kabisdak, sa Darling Harbor dito sa kabila, Parramatta pala, hindi ko alam na dito din pala sa Parramatta. Taga ano ako mga kabisdak? Tawag nito, taga Parramatta ako, Marylands. Dito lang tayo sasakay, di ba? Tingnan natin ano yung makikita natin sa Parramatta. Parramatta, yes, Parramatta. Parramatta. Alright. Dito na lang pala tayo mga bisdak, no? Parramatta. I didn't expect na pwede din pala dito. Iba yung barko, iba tawag nito. Hindi siya yung normal na ferry boat ba? Hindi, iba siya. Pasok muna tayo mga bisdak para maipakita ko sa inyo. Yan natin yung loob. Kasi yung usual na ferry boat mga bisdak, iba yung ano, iba yung forma, yung kulay green tsaka yellow ba. Siguro nasa, wow, meron pa. Meron pang busina. Alright, pasok muna tayo. Ganito pala sa loob. Ewan ko lang kung pwede ba pumunta dun sa likod. Let's go. Yun lang. So dito muna tayo sa labas ng misa para makita natin yung ano yung mga view na makikita natin dito, yung bridge, you know. ganda. Hindi ko tuloy makain tong ano, itong
burger ko. Kasi kunti lang yung space sa loob. Sige na lang, pagdating na lang sa Parramatta. Papasok na tayo dun sa ano, mga bisdak, papasok na tayo dun sa bridge. Siguro yung nasa likod ko, mga bisdak, yan yung sa captain ba no? Yung nagda-drive itong ano, yung ferry boat. Right. Dito tayo sa gilid kasi may mga bata. Yun o. Ganda di ba mga bisdak? Hassle lang ano, yung bit-bit ko na burger. Alright. Yun yung parang supercut mga kabisdak. Yung sabi ko sa inyo na parang supercut. Supercut nga. Pero ang name ng supercut. Supercut nga pala. Transport Sydney Ferries. So supercut pala talaga yung tawag ng ganitong ano. Yung pag pumunta ko sa Darling Harbour, yan sana yung sasakyan ko. Ano siya, second floor ba? Merong first floor, merong second floor. Whoa, ganda. Yan yung Darling Harbour Bridge, mga bisa ko. Ang ganda. Super nice. Oh, yeah. Ang ganda talaga dito mga kasal. Ang mura lang ng ano mga palasa, mga $6.50 no, yung bayad natin. Ano kaya dyan no? Ano kaya dyan? Yun no, dito na tayo sa baba ng bridge mga kapista. Against ano lang, against the light. Pero di bali pag naka-cross na tong sinasakyan natin, ano na tayo, hindi na tayo against the sun. You know. Pakita ko sa inyo mga yung ilalim ng bridge ba? Ito yung ilalim ng bridge oh. Oh. Wow. Oh, yung may train oh. Yan doon yung train tsaka mga sasakyan sa ano. Wow. Diyan mga bisdak, ano pala yan? Luna Park. Luna Park dyan. Yan oh, Luna Park. So, ito yung likod. At napakaswerte natin kasi diretso pala to sa ano, diretso sa Parramatta ba? Mas malapit na sa Maryland. Hindi pa ako nakapunta dyan sa Parramatta, kaya hindi ko alam kung ano yung makikita natin dun sa ferry station sa Parramatta. Hindi na natin nakakita dito na may train mga bisa, mayroon train. Maliliit na islands ba? Oh. Yan yung Darling Harbour mga kabisdak. O doon sana ako pupunta mga kabisdak. Doon sana ako pupunta sa Darling Harbour. Yan o, alam niyo yan yung nakaganon. Yan yung magiging IMAX Theater, yung pinakamalaking sinihan sa Sydney. Siguro sa Australia na din, hindi ako sure kung sa buong mundo. Yan namin yung tower o, meron Sydney Tower. Yan yung hotel na casino, tawag nun, yung building na yan. Captain Cook Cruise. Wow. Laki rin. Ang bilis ng ano mga bisdak, ang bilis tumakbo nitong sinasakyan natin.
tayo sa Parramatta at mga 1 hour na yung travel. Ini gagawa nila natin isang oras na vlog mga bisdak. So handa na ba kayo sa sa movie ni Kuya Bisdak ang paglalakbay? Alright, so ito yung mga bisdak, ito yung Darling Harbor, no? Itong area na to. So magsa-stop over siya ng isang beses dun sa Darling Harbor bago siya pumunta sa talaga sa Parramatta. Kuha mo na siya na pasahero dito mga bisdak, oh. Yan. So Barangaroo bago pupunta sa alis man tayo dun. Maraming sak, so tumakbo na ulit yung yung ano bang tawag dito? Barko. Hindi naman to barko mga misak, no, kasi maliit naman to. Ferry boat. So tumakbo na yung ferry boat na sasakyan natin. Galing siya doon kanina, kumuha na ng pasahero. And then ngayon, papalik na ulit doon mga misak sa Parramatta na siguro to. Ang ganda ng mga bahay dito mga misak. Tingnan niyo. Hindi lang pala ako makapagsalita at explain ng masyado kasi maraming tao. Nahihiya din ako. Yun, no? Pag dyan ka nakatira ba, no? Ang ganda ng view mo. Yung view mo is ito, Darling Harbor Bridge. Napakaganda ng buhay. Grabe. Ito pala yun dito sa malapitan, no? Itong mga island dito ba? Mga bahay, mga kabisdak dyan, no? Ganyan pala yan dyan. Wow, napakaganda. Amazing. Submarine cable. Oh, ba't may submarine na? Marami siguro marami yung mga wire dito, mga cable ba? Submarine cable nasa ilalim ng dagat. Ngayon pa ako nakakita sa side na to mga bisdak. Kaya excited din ako na makita yung yung makita natin dito kasi ngayon lang din ako nakapunta. Ngayon ako nakasakay ng ferry boat papunta sa Parramatta. As in first time talaga. Ayaw ko sana sumakay kasi gusto ko sumakay ni Abby para pareho namin may experience at the same time. Pero wala na, hindi natin ito plinano kasi yung plano ko Darling Harbor. Mahaba-habang vlog to mga bisda, kaya mahaba-habang vlog to, kaya i-prepare niyo yung popcorn nyo dyan, yung mga snacks nyo, yung GP, Piwi at soft drinks kasi hanggang Parramatta to yung travel natin mga bisdag at kailangan yung samahan para sabay nating ma-explore yung makikita natin dito na napakaganda pala mga bisdag. So ito yung Sydney City view mga bisdag, no? Oh, ano kaya yan dyan? Ba't may mga parang bahay or something? Alright, so next stop tayo mga bisdag, yung ferry boat, magsa-stop siya dyan ay. Kukuha na naman ng pasahero dyan. Yan. Ito naman yung view dito. Ang ganda doon mga bisdag ko. Yun, kita nyo yun, park. Imagine ba kung dyan nakatira, no? Sus, grabe. Siguro kung magiging milyonaryo kami mga bisdag, pwede din tumira dyan. Bibili tayo ng bahay dyan mga bisdag at dyan tayo magva-vlog, no? Grabe. Yun, ano kaya yan? Anong station to ba? Tingnan natin. Hindi ko rin alam mga bisdag. Anong station dyan? Ano yan? Kokatu Island. Ito pala yun, Kokatu Island. Okay, I see. Kasi sabi nila mga bisdak, pwede daw mag-overnight dito, mag-camping. Marami daw nagka-camping dito, oh. Ito pala, Kokatu Island. You know, mga naka-camping tent. Yan, matagal ko na naririnig mga bisdak na pwede kayo mag-overnight camping, over the weekend camping, tapos mag-rent ng tent daw. Yung iba pwede naman magdala. Yun pala, mayroon ako nakikitang tent dun. At ito nga, lagi kong naririnig to, Kokatu Island. Yung mga naka-camping ba sa Kokatu Island, no? Mga naka-tent. Pwede pala dyan, no? Mag-rent lang ba? Subukan nga namin yan minsan. At ito naman yung view dito sa kabila. Mga parkingan na mga private na private yacht ba. Pag yayaman ako, bibili ako ng private yacht para makapag-vlog tayo ng maayos mga bisak, no? Sa mga mag-island hopping tayo dito sa Sydney ba. Kung ano-ano na yung pinagsasabi natin mga bisak. Pasensya na pala pag yun akong masabi na hindi nyo gusto or ano tawag nito, hindi yung normal or
Hindi kasi tayo mga isang, hindi to scripted yung ano natin, yung vlog natin, raw vlog to. Hindi ko na iniisip kung ano yung sinasabi ko, kung ano yung may iisip ko ngayon. Kaya pagpasensyahan nyo na mga kabisdag. Alright, siguro diretso na to sa ano, diretso na to sa Parramatta. Bang ganda ng mga bahay dyan mga kabisdag ko. Pag dyan ka nakatira ba, grabe. Yung klaro sa GoPro to. Sa GoPro kasi liliit yung ano, yung actual na mga image ng mga bahay. O, tingnan yung mga bahay dyan mga kabisdag. Kung dyan yung bahay mo, dyan ka nakatira, ito yung view mo. Ang ganda. Ano pala to? Drumoin pala na ano, ferry station. Alright, dito pala sila ano. Dito sila lalabas yung mga mukhang mayaman na couple na matatanda yan. Kasi ano, parang yung mga nakatira dito, so, yung mga mayayaman talaga. Ang mamahal siguro ng property ngayon dito. Ang init, grabe. Siguro papasok na ako mamaya sa mga bisdak sa ano. Hey Lola, careful ka dyan Lola ha. Huwag ka malaglag ka. Papasok na siguro ako mamaya sa lumang sak. Ang init kasi. Imagine ano ngayon, mga 1:30 siguro, alas 2 na siguro ngayon. Alright. Ganda din dito mga bisdak ko. Mga bahay dyan. O, diba? Ang ganda. Wow. Grabe, ang ganda ng mga bahay dyan mga mister. Pag dyan ka nakatira, sus, parang everyday naka-tourist. Speedboat o, speedboat. Langkas. Yes. Yan yung ano mga mister, yan pala yung Victoria Bridge. Hindi lang ako sure hindi pala, hindi. Kasi yung Victoria Bridge mayroong mga ano sa, ewan ko lang. Siguro yan yung Victoria Bridge. Kasi mayroong dalawang malalaking bridge dito sa Sydney mga mister, yung Harbour Bridge tsaka yung Victoria Bridge. Hindi ako sure kung yun yung Victoria Bridge. Siguro yan yun. Alright, dadaan na tayo sa ilalim ng bridge mga kabisag. Ba't nag-slow down tong ano natin? Ba't nag-slow down yun? Ang init, grabe. Chocolate na ako mga pagdating natin sa Parramatta. Hindi na ako kilala ni Gian Zero. Where is my daddy? Ito yung sa ilalim mga kabisag ko. Wow, amazing ba no? Amazing oh. Grabe. Ano kayang tawag na sa bridge na to mga kabisdak? So magsa-stop over na naman pala sa isang ano dun, sa isang station dun. Mga bahay mga kabisdak. Ang daming mga ganang bahay dito. Wow. Ano kayang ano to? Anong tawag sa station na to? Point, merong point. Merong nagfi-fishing father and son. Fishing sila. Father and son. Huntless Point. Ano pala to? Huntless Point. Ito yung Huntless Point. Galing. Alright, stop over na naman dito sa ferry station na to, Chiswick. Yan o, meron nakahintay na pasahero. Isa lang, Chiswick Station. Alright, yung mga taga Chiswick, baba na kayo. Iwan ko lang mga usap kung gano'n pa katagal yung sa Parramatta ba na. Sobrang init na, grabe. Kaso kung papasok kasi ako sa loob, hindi ako makapag-video, hindi ako makapag-vlog ng magagandang view. Eh syempre, kasi tiisin na lang natin to para sa vlog natin mga kabisdak, di ba?
Ganda ng view mga kabisdak ko. Sa personal yung mga kabisdak, grabe ang ganda niya. Yun yung kalsada niya dyan. Para siyang sa mga movie ba. At ang linis, wala kang basura na makikita. Grabe yung bahay na yan dyan ba. Ang ganda. Grabe. Yung ganda. Yung parang living room ng bahay nino, puro clear glass yung nakapalibot. Ang relax. Grabe. Parang beach. Para siyang ano, nagiging beach resort. Kasi may buhangin. Buhangin. Ang dami pala niyang ano, ang dami niyang dadaanan na ano ba na station. Ewan ko kung ilang stops na to. Pero pareho lang din kasi 'di ba pag train yung sinasakyan ko, ang dami ding stop station na mag-stop yung train. Kasi ang init lang talaga. Sobrang init mga bisdak. Parramatta yun oh. Malapit na pala tayo mga bisdak oh. Kita ko na yung mga Parramatta building. Alam ko na yun, yung building na yun. Diyan pala tayo papunta. Yun oh, Parramatta building yan dyan. So another station naman mga kabisdak. Ano to? Abbotsford Ferry Station. Alright. Yun ang mga nagbibisikleta. You know, Abbotsford Ferry Station. Meron parang restaurant doon mga kabisdak. Sila rin ang kami. Alright, bye Abbotsford. So hopefully diretso na tayo doon mga kabisdak no? Sa Parramatta, you know. Parramatta na yan kasi ang init na. Grabe. Sobrang init na mga kabisdak. Ang ganda din mga kabisdak oh. Beach resort na siya kasi mayroong buhangin. Saktong-sakto sa mga bata kasi walang ano, walang tides ba, walang waves. Meron ka nag-camping oh. Magsa-stop over na naman pala doon. Ang ganda tingnan na kabisak, di ba? Parang sa mga movie ba? Puting-puti oh, ang linis. Wala ka talagang plastic na makikita no, yung mga basura ba? Linis nga tingnan. Grabe. Sana diretso na to sa ano, sana diretso na to sa Parramatta kasi ang init na mga bisdak, grabe. Dala mga bahay mga bisdak. Magkano kaya yan no, pag bibili tayo ng bahay diyan? Bibili kaya tayo ng, dito kaya tayo bumili ng bahay mga bisdak. Okay lang ba? Yan oh. Mga bahay diyan, bilhin natin. Hingi tayo ng pera kay Ami. Bili tayo ng bahay dyan next year. Alright, wow. Parang Singapore. Every time na makakita ko ng mga ganitong design mga bisdak, yung mga high-rise na ano ba, residential, naalala ko lang yung ano, yung sa Singapore, yung mga HDB building dun. Iba din design ng mga bahay dito mga bisdak. Ang ganda ng mga park dyan oh. Sus, grabe siguro kung dito kami nakatira. Ang ganda. Alright, so hopefully malapit na mga kabisda. Grabe ang init na ano kaya yan dyan mga kabisda ko. Simbahan, para siyang simbahan na design. Ano kaya yan? Alright, so hopefully malapit na tayo mga kabisda kasi napakainit na. Hindi ko na kaya mga kabisda. Sunog na yung ano, sunog na yung mukha ko. Ang lapad pa naman ng noo ko mga kabisda. Sunog na yung noo ko. Ano kaya ang bridge niya yan? I'm sure mga kabisda nakadaan na ako dyan. Hindi lang ako ma-familiar ba kasi nga first time ko sumakay ng ferry. Pero sigurado ako nakadrive na ako dyan. Dito pa sa west area. I think lahat ng kalsada dito, siguro 80% ng kalsada sa western part ng Sydney is na daanan ko. Nakalagay dapat 6 kilometers per hour lang yung speed ng ferry boat. Bakit kaya? Siguro maraming ano yan dyan, maraming mga cable ba sa ilalim ng dagat no? Reduce speed 60 kilometers per hour, distance of speed limit under bridge, penalties apply. Sigurado marami itong ano, or mga malalaking bato siguro nasa ilalim ng ano, nasa ilalim ng bridge.
Ganda ng mga building mga kabisdak ko. Yung mga high-rise building ba. Meron naman isang bridge. Meadowbank pala yung mga Meadowbank na station, ferry station. At yun is ferry station, train station. Pero hindi siya passenger train yung dumaan yan ngayon. Yun, so tinignan ko sa loob mga bisda kung ilang stops pa. 3 stops na lang pala, Parramatta na. Tapos yung next nito is ano pala, Sydney Olympic Park. So malapit na pala tayo sa bahay, no? So 3 stops na lang, darating na tayo sa Parramatta mga kabisda. Alright, kasi sobrang ano na, sobrang init na mga kabisda. Reduce speed, distance off speed limit under bridge. Alright. Grabe. So yung next station is Sydney Olympic Park. Ito yung Sydney Olympic Park mga bisdak. So dito sa area na to yung kami lagi nakikita. Pero syempre first time ko dito sa sa Ferry. First time ko dito sa Ferry. Grabe yan, sunog ko na mga bisdak. Ang lapad pa naman ng noo ko kasi napapanot na ako mga bisdak. Grabe. Alright, Sydney Olympic Park, here we come. You know, daming pasahero dito sa Sydney Olympic Park mga kabisdak. Maganda din pala dito yung station sa sa Sydney Olympic Park. Parang merong mall. Ang ganda. Maganda din pala talaga sa Sydney Olympic Park. Try nga namin mamasyal dyan minsan. Ang galing nito. Hagis na yung lubid dyan. Alright, so malapit na sa Parramatta mga bisdak. Parang dalawang stops na lang. Dalawang stops Parramatta na. Ito para yung bike trail dito sa Parramatta. Crocodile dito guys. Sigurado ako meron yung crocodile dyan, Ito pala yung yung Blacksland Riverside Park, kung saan nyo kami nakikita din minsan sa vlogs namin, yung malaking park dito sa Parramatta. Yan dyan yan. Dyan kami minsan naglalaro, bumibili ng coffee dyan. So yan, dito pala yun. Ito pala yung view dyan Yan yung Blacksland Riverside Park. Yung malaking park dyan pambata, mga kabistak ba sa unahan. So ito pala yung view dito pag nandito ka sa ferry. Kasi dati nakita namin yung ferry boat dumadaan dito. Andun kami sa lupa. Ngayon nagsakay na tayo. Ang laki pala ng bike trail dito. Gusto ko sana mga kabisdak na makabili ako ng sasakyan na malaki ba, para pwede kong ilagay yung bike namin, kaming tatlo, ni Ami, ako tsaka si Gian, tapos mag-bike kami dito. Ganda ng mga bahay Wow. Meron pang playground, private playground. So ano pala mga bisdak, 10% na lang yung battery ng GoPro nito. Grabe yung vlog ko ngayon. 2 battery yung naubos mga bisdak, grabe. 2 part kasi itong vlog natin. So yung next stop nito is Parramatta. So kung hindi na ako makapag-video dun sa unahan mga bisdak sa Parramatta kasi wala ng battery, sobrang salamat ulit mga bisdak na sinamahan niyo ako sa vlog na to at umabot kayo hanggang dito sa dulo. Kaya sobrang salamat mga bisdak. Pero pagpatuloy pa natin itong vlog na to. Ang ganda nito mga bisdak. Meron tao. Meron. Wala pala. Bulaklak. Sigurado ako mga misak, meron yung mga crocodile dyan ba? Baby crocodile. River cats unauthorized vessels only. Alright. Alright mga misak, so ngayon mga misak, malapit na tayo sa Parramatta na ferry station. So ano na lang talaga, parang 8 minutes na lang, Parramatta station na. Sobrang bagal na ng speed limit dito. Siguro kasi parang mababaw na ata to kasi mangrove area na siya mga kabisda. Kaya yun, so papunta na yan dyan sa
Parramatta. Excited din ako makita kung yung Parramatta station kasi hindi ko pa nakita kung yung mukha ng Parramatta station. So ito pala siya mga bisdak, para siyang nagiging river, Parramatta River ba? Pag ganun. Ang bagal na tumakbo nitong ferry boat kasi may limit sa speed limit papunta dun sa papasok dun sa Parramatta. And I think na yan dyan, dead end na yan yung sa may Parramatta station. Mga bisdak, so ayun na yung Parramatta station mga bisdak, at dumating din tayo siguro mga 1 hour na travel to mga bisdak, grabe. Alright, so sa wakas dumating din mga bisdak, Parramatta, grabe. Nakakantok din mga bisdak, isang oras sa travel. Tsaka mainit siya, pero napakagandang experience. At ito nga pala yung dead end nga mga bisdak, tama nga ako sa iyo, nakita nyo, wala na. Na siya din, meron ng parang harang ba, tapos yung tubig yun doon galing sa river, Alright, so saktong sakto lang mga bisak, at salamat ulit mga bisak na umabot kayo hanggang sa dulo na to at sinamahan niyo ako sa video na to kahit wala masyado akong sinasabi. Hopefully nag-enjoy kayo. So yung gagawin itong ferry boat na sinasakyan ko mga bisak, babalik na naman to dun sa city. So umiikot na siya kasi babalik na naman to from Parramatta papunta dun sa city.